Oy, oy, oy! Oh, wow, manigiba, pero haluin ako na sa hindi mo makasinda. Pero anyway, at least, nagkawa kita ka. Sorry. For the saya, dito lang kita nagkawa ka itong award kasi yung target ta, isa lang kawon. Kung mahihiling ta po ang beberon is halangkaw ang target, iba kasi po ang projected population compare mo sa target. Ibig sabihin, ang tinawag DOH, ang tinawag national, halangkaw na aki. Pero ang actual population ta, hababaon. Kung si susugon ta, sa ita ko po alam ang mga aking iyan. Kaya dyan po kita nagkakaproblema, kaya huwag mga award talaga. Data na, kukuha. Okay. Inot na inot po sa mga baguhan. Hi po, saya. Dahil hindi mamamatian ang pero yun talaga, hi na lang po. Ang request ko lang po is yung profiling niyo. May mga logbook na po. Kamo. Kumamit mo. Okay. Ikaw, ma'am. Huwag ka ng logbook. Okay. Sana po, hopefully. Arkin niya, maski pa po na ko, pero hindi talaga, profiling. Yung pag-ayos ang profiling niyo, maski mata nga, pag chinang ura-urada, makaka-reply ka. Yes. Diba? Yes. Okay, aramin do, alas 12, alauna, nagchat-chat ako. Si Mata makaka-reply, pero si Day Mata, pagkaaga, ma-reply yan. Iyon po. Kaya, mami, accessible ba ang internet, landline, ano yan, cellphone number? Iyon po talaga yan ang, kaya makatrabaho kita. Kaya, di na kamo po mga alas na, anytime may matchat sa Indo. Pero pag may profiling po kamo, kompleto ang logbook nindo, updated po yan. Maski pa, di ka mo magpuungot. Kasi anong dapat nasa profiling? Yung sa household nindo. Kung 4-piece member siya, ilaan na po nindo 4-piece number. Kung PhilHealth, may PhilHealth po. Hopefully kagawad, ma-follow up ta po yan ta, ma-check ta. Kasi kami kaya po, pag minsan, uwang ang paganda yung hinangagan na may masubmit, may mapahingi, pero kung mai-initiate po muna, i-constantly remind them na ipa-check yung profiling. Madali yung pagtrabaho. Ayun po. Madali yung trabaho pag ma-kompleto ang profiling. Ayun po. Next po. Ano pa? Environmental po. Be ready, data na naihabol mo yan, yung kapot nindong mga household. Aram naman po nindong si mga kapot nindong household. Kay puhanta pong mapicturan ang kada CR, banyo, yung tubig nila. Hahagadan po yan ng first quarter sa Indo. Halimbawa, sa sarang household, picturean na po nindo si ginagamit nila tubig, tapos si banyo nila. Tapos i-identify nindo po kung sa household to. Nahahagadan po yan kamasunod sa kuya. Iyon po, much better habang amay pa na itauman na po. Iyan po. Tapos, second, ano pa? Duman po sa committee. May mga committee po kita, di ba? So, di ba, ang mayon ng committee, ang tulong baguhan, ma-assign ko taan na po, it's either ako na lang or si masunod sa kuya, yun na lang tulugan yung ipapa-assign ko. Pero hindi kaya po, kundi po nindo na uga po kitang ina-upload na adolescent, ASRH. Ito po, nahilig po nindo itong sa room duman. Uga po kita dyan yung teen hub. Kaya po ito bagang room na vacant. Ito po, para sa mga teen po ito. Halimbawa, yung mga teen nag-upload sa barangay, may problema sinda, kaipuhan nila kaulay. Welcome po sinda sa kuya. Kaya, ito pong room na ito para sa adolescent. Tapos iba po kitang inaabot ng Barangay Youth Leader for Health. Sa Barangay Youth Leader for Health, gano'n pang po sinda, ang pinagkaiba lang, ang Barangay Youth Leader for Health, po sindang budget. Ang uba lang sindang, nagkakandak po sindang activity. Kaya hopefully po, may uba man po kami diyang president, recognize mo po yan, iyo po yan sila po ang gold ng RHU San Fernando. Yung Adolescent Health Friendly Facility. Iyo po. Ngunyan, sana po, hopefully, yung mga BYLH pa po, matawan ka din support pang may activity po sila.
Usually po, ang ginigibo mi kaya sa ibang barangay. Halimbawa, pag may activity po ang BYLH, nagkiki-coordinate po kami sa SK. Di ba po ang SKU talaga ang may budget? Anyway, ang mga BYLH, mga team din naman po. Mostly po naman, ang member ng BYLH, ang iba, member din kang SK, mga SK. Tapos ano to? CYL? Yes po. Ang iba po ay member din. And hopefully po, matabangan pa ba, mag-propose din sila ng project, matabangan din sa po. Kaya po. Next po, ano yan? Ano pa? Any concern? Naman. Ini po mga profiling nindo, ibabalik ko po ni. Ini po na si mga, naipasa po nila mga profiling. Tapos po, si mga nasing po sa Indo, ni bakuhan, kung ano na lang po nindo ang assign. And then, pakatapos po nindo, pakita ako kay President. Ayan po. May folder po ako, ini po ang pipapa-update ko sa ilang profiling. Nakaipuan talaga nila. Tapos yung logbook po, mas magaling talaga ang silang logbook. Kada sarap po. Kada sarap. Pero si iba po iti mami, uga naman sila mga logbook. Kaya po anong talaga i-update nila. Hindi. Basta sa ganun po ma-provide kami. Dahil si Mayo lang siguro po. Si Day. Kaya uga naman si mami, iba ka ng logbook. Ikaw mami, iba ka Sarili, ma'am. Saro na lang ba? UPP profiling, mga ma'am. Di ka mo masasakitan ng promise. Kung updated ang profiling nilo, aram yan ka mga lumaan. Sayang lang kaya, taday nakita Lumaan sorry. Kami pa ba? Grabe man. Ito sabihin ko yan, gurangan. Inurangan. naman yan. Thank you po pala sa Indo. Nakapag-retain ko mga BH daw. Ayun, ma'am. Thank you. Talagang ginagaraknot ako. Pero thank you po sa Indo. Naisip-isip ko kaya. Sabi ko naman, kahit po sinda, nga para mati po sinda kan ising nga Leo, ising nga at irenitin araw na yan. Sabi ko, ako nga po kasi nga ako pagkakot nga ako, araw na yan, dahil ko lang puputas ng taramong. Oo. Paano kaya nga, kada ako nga kaming na aaraman na pag-abot sa kwento ko lang, naman sa marites na yan. Wala ako mga Leo. Sabi ko nga ako, siguro nga ako, pag ako nga ako naka-assume na, saka na siguro ako maaraman nila. Ito po nag-assume ako kang 20 name, pag pizza, ito nga, na ko yan, automatic na ito, nag-turn over ko baga. Ayun. Oh, iyon na to, duman ko na sinda pig-ground na, hasta nag-session po kami ko yan, pizza dose. Inaugural tapos first regular session. Duman na pigsabi ko sa inda na ako-retain ko mga po, pero nga, may dadagdag ako. Ayun. Tapos man po kaya, ako nagkapot man ako kung DILG, kung paano, araw kaya. Pwede kang ngayon magduga, depende na lang yan sa imo. Yung ano yan, pagsabihan ko na po sila na, sabi mo, ako si mga dawa nga ako, kamo dyan sinasabi, haraluya na, depende nga ako sa kapitan nung ginarang ako ang ma-division kaya. Aram ko nga ako na accredited na kamukhang RSCO, pero nga ako, kung kamo nga ako magparawag ako nga, siyempre nga ako, kapitan naman ang trabaho nila, kapitan mong ginarang ako ang ma-division. Kung pwede pa kamong irritate, pwede kamong halion. Then, pag siyempre man, kung nahiling ka na, negligence naman ang trabaho kan sa rong tao. Ano man ta, ikaw ko yan dapa. Dapat trabaho yun. Ano namin inaasikaso ang trabaho nila. Yes po. So, siyempre, kapitan mo po, kinaraan na decision ka mga bagay na araw kaya. Sabi ko nga, kaya sinaguro nga ako dyan, dahil ako namin nga ako ngayon ko yan. Ako, kung purong-purong man kita ta. Kamu nga ako, tignan mo ka mo, si mga ko yan, yung Philippine ka mo. Ako muna nga ako ang administrasyon nga ako. Tabangan nito nga ako. Ano ko yan, administrasyon ka na. Kung ako muna, si mga nag-uwer ko nga yan, dapat magpurok-purok ma. Ayun. Tama. Tama. Kaya ako lang kong pasalamat ko na nai-retain ako. Sabi ko nga ni kaya na pwedeng pag-ulayan sa Beberon, dahil na iluwas ko pa. Ganito pa. Kaya nga ni talagang kinakulay ko si Kapta. Aramdaman ko ba kasi nangyari sa barangay. Salyan sama. O, pwede na, sabi ko dahil ko nakaipuhan garong ano pa ang barangay na inino, na pwede man lang pag-urulay-ulayan pang kumitiba. Ako,
Ayun. Dahil kami kaya ma'am sa ako yan, barangay, mga kapitan. Nag-uulay-ulay mo kami ganito na nang dapat nag-ipuon may. Dahil mo kami kaya, nasag na maraming mission. Kung siyempre, hindi mo konsulta pagka lalo na kami mga arap na mga bakuan kami, arap kaya. Sa mga bakuan, siyempre, hindi ka manrasag na basta ka lang mga hero, dapat may konsulta ka mong irari sa taas kung ano dapat ibukon. Okay, ako arap kaya. Dapat pa itong sarilyang sang ito. Yung mga nag-uulay-ulay kami ganito kung paano. Nag-iusin yung mga problema sa alyansa, at least mo yun. Tadi nga ni kani kapni mo, nakuyan niyo po, ayos ni ma'am. Well, ang iripat niyo po kayo sa kapila, mariman ang kwento. Kung sa kwento, tarabangan kaya kami. Oo. At least naayos naman. Ayun, naayos po ito. Ayaw na naman problema. Tapos kaya ang pakiulay ko man po sa mga naritin. Siyempre ako na i-observe ko man po sa Indo. Ang kung anong gawi-gawi na permit ko na i-comment sa Indo. Dahil sana dahil magkukulong ang buot ng Indo. Iyon ang nahihilig ko. Iyo po, inisamasang di sa kuya, sana pag-uunta naman po yan. Iyo kasi ako po man na naghali ako dyan, may feedback. At the same time, kami man po nag-uurulay nila yan. Iyo po, sana kung anong gawin-gawin kayo itong maray, padagos kung anong ang gawin-gawin sala, punduhunta na po. Iyo po, kunyang pa lang sa BHB, aram taman na iaan taman sa sarili ka, baguhunta na po. Iyo din na kayo po hinggang mag-chat pa sa DC na mag-remit sa inyo. Iyo po. Tapos, ano pa? Sarap pa po pala may concern pa ako, Kap, ano ka daw, mga kagawad. Hopefully po, next purchase of medicine, may ano next year naman po yan, di ba? Kasi nasa budget. Hopefully po, ano lang, na-observe ko lang po. Kung pwede kong ipakiulay sa masunod, kung ano po na kalis, yun na po ito ang anunta. Kasi ang nangyayari po kaya, itong nangyayari po sa Muya, medyo nagka-problema po kami kasi may mga purchase po na daiman kasi na may man rin reseta, which is sayang. Tapos na expired. Make sure po monitor na po yung expiration date bago mag-deliver ni bulong. Kasi nagkataon po kayo to sa Yami, sa Yatapa, Finfen. Basta sibot-sibot po kami dahil na double check. Hopefully po kung anong mai-anong kasi kumbaga hindi sa tuya kaya first line lang kita sa mga bulong. Dahil kita pwede hindi mag-reseta, dahil kami pwede mag-reseta itong haralang taon na. Unless halit kami sa RHU, tapos ipapa-edit na taga-Peberon, may available meds. Hopefully po, kung anong maina sa lista, lalo na taang kaipuhan baga po, mga sirap, mga saaki, mostly ang patient. Medyan mga happy po talaga. Saro lang po yan sa na-observe ko, sa Peberon. Yun po. Ano pa po yan, ano yan. So, pag nag-urulay ka mo regarding sa purchasing of medicine. Ayun mo. Ayun. Sabi ko, mas magay mag-irali po kayo na po-consume ang ano. Tapos, ugaw din po akong concern na day pa po na-resolve. Yung mga ano po, mga iringgilya, syringe, haloy na po yan. Napatikan mo. Nakaano na po. Ayun, nasulog ko na napapatalbong. Usually, Nailing po. Haloy na, linaw ko na po sa session. Pero dahil naman po makakalaog, paano ko na lang po sa inyo. Nakaano na po yun. Nakaplano na po yun. Kaso lang din po na ikibuta bilis naman. Ayun. Kan kuyen ko tama, ang kan Domingo, nagkuyen kami naman na marabos ko ta kundi nagparauran nito, dahil nada gusta, kung pa lang na amay, higin ang uran. Dahil naman nagkuren si mga tanong. Halimbawa naman na ngayon kaya na mapasko, tapos pinasok yung activity mo niya. Baka balik January. Yes po. Yes po. Kami na lang ang mga pakuyan ngayon, barangay official na ako. Laruman na lang po. Sa Panginutan ko po na ako na lang po mapagibo kayo na kuya na kalot. Iba mo kami naman pwedeng kalutan sa Kalahi, doon sa barangay side na may wasman doon ang duty pa. Laruman ka na lang para kung halimbawa na matuglukan doon, hindi makot-kot. Laruman lang po. Kami lang po ang bala, yaw po ang pawili. Thank you po. Yaw mo po, sige kagawad yun. May nagdadang mo. Yaw po basta po sa pagkabot na next year po sa January, halos ang pwede po kayo talaga tutok na kaligan din. Kunyan kayo halos. Berisit talaga. Kaso bago kaya nahiling ko, sabi ko i-brought up ko sa BHB. Kasi
Yun ang ano po yun, sa nung concern ko talaga si Dave Mataratal sa Yes, na observe mo. Actually, kung bako pa lang yan, halos ako, halit pa yan kay Ma'am Joanne. Sinanglian ko Ma'am po, araw na din kaya. Tapos, naabutan ko, i-endorse ko, na mas-masangli, baka yun na naman po ang magiging concern niya. Tapos, ang bigaan ko kaya po is pag naglibot si Doktora. Yan ang inaano ko kasi dapat pag-aro kayo talaga for disposal na po. Yun naman. Thank you. Tapos ano po, any concern pa? Yung po sa kuya, sa manunungod baga sa mga CR baga lambang household baga po, ano? Dahil pag ako tulong sa meeting baga, dahil hindi naman po luma. Alas ang nangyayari kay sa tuya kaya, alin mo kaya, si ama, ay si Magura, may kasaro na, katay na aki, minsan dua, ang CR nila. Sa lang ang kaya. Kaya na mong dagang lugod, kada akong kitang household na may pag-CR. Ang sukayan ko yan yung sa tuya. Kaya, siyempre, kung halimbawa na, puro na naman lang kaya, sa mga pamilya na lang kaya ito, kaya nihinda ko. Korporasyon naman sa kuya. Pero pwede man siguro na, kung halimbawa na, kuya, matawan naman itong kuya, pwede man siguro sabihan na naman patutong kung gawin na si Aram Lambang Household. Dahil mo niyan nga ni, sabi naman sa kuya, sa pag-seminar ko class na ito kuya. Kung 5 na sa barangay pero na itataong iniluro mga may iniluro na may isang PVC plus 1 mag na sinintaw. 5 po ito. Kaya lang, mapili kita naman kung isa ang pwede kong talaga itawan na talaga. Kaya po na taon ito yung mga taong ito naman na dahil nagpukuha naman sa siya, ito naman po kayo sa mga ganda. Ito ang monitor ang tangan ko yan. Dahil balik na tumawari-wari na itong sa pamilya, okay lang daw. Ito talaga mga pamilya bagay na dahil sila nagkukuha sa CR talaga, kung sa'yo nakanlagan, na walang naman kukuha. Ito ang monitor ang tangan naman sa 5 ito. Ito ang tatawan na. Kaya, in connection with that po, much better po. Kasi uwa na pa kung nagkatarawan ng CR, dito from ano, ang hapot kong na-monitor ba nindo kung naitaon si CR na naitao, na-monitor pa nindo. Ako ma'am, sa 4 nakakalot na, tapos nahintulog na. Since araw po kayo na-brought up na din po yan sa profiling po, make sure maila-upload this. Si mayong CR nagkasira na, maila-upload iyo. Si shared na nagkauwa na, halin na po iyo. Si mga baguhan po na medyo mamumblema pa pahirap na lang po kita sa partner ninda. Garo kaya gagahulo na kita dahil ko na talaga ni ma-discuss sa indo sa ro kasi Christmas season na. Kung na ma-extend ako ta sa sarok-sarok tani. Iyo po. Pero iba-brought up ko naman na po ni ang masangli ko pala sa Kuya FD si Ma'am Hazel, midwife po siya. Halit po siya sa Alianza. Siya po masangli sa Kuya. Ini po ang profiling nindo. Tapos may list na lang po and then submit to Kagawad on Health. Yung mga listang mayo talagang CR. Kaya, in connection po ni kasi mga picture nindo para ma-validate kung may CR talaga sila. Po. Ma'am, ito ang picture, i-print po. Yes, hopefully ma-print po to. Kaya lang Yung gabos ma'am na household? Yes po. Si gabos nindong household, naganan po nindong label kung kisay household po to. Maski ma'am si Magayo na ang araw. Iyo. Basta may CR. Mabasi kita bagas po natatandaan po nito sa access to water, kung ano ang ano nila, gamit. Access source nila. Number 1, 1, 2, and 3. Diba? Pag halimbawa, number 1, point source lang. Halimbawa, si Bomba. O, pag number 2, ibig sabihin, nag-evolve naman na sila. Number 2 yan. Number 3, yaw naman po sa laukang harunida. Ayan po. Yan po ang yun po sa laukang CR. Pwede na po yan kasi 3, kumbaga talagang nasa lauk na. Accessible na po ang tubig. Sinamban nyo. Ayan pa. Yun po yan ang kaipuhan tayo i-consider. Laganan na lang po nindo kung shared without CR para at least mahiling po ninda. Isa'y bayat talaga ang residente mayong CR. Para po pag nagre-reporting man po sa RHU,
validated. Yun po, kung naano po nindo, sabi po, di kita ma-recognize as COD, Zero Open Defecation, di ba? Oh, unfortunately po, nagkaubo po kita award. Ang San Fernando Zero Open Defecation Awardee, which is opposite sa pag-reporting Kagawad on Health. Kaya, Kagawa IT Kapitan. Kaya much better po kung updated talaga po yan. Nakaka-voice out po baga. Ay, dahil add na lang po kayo niyang may CR sa mo. May CR sa mo niya. At least validated. Tapos naiaano din po nila kung pera na lang talaga. Iya po. Tapos, what else? Sa training sa mga baguhan, si Ma'am Giselle na lang po again. Si Ma'am Giselle na lang po again sa inyo ang maano. Kukulangon na kaya hanggang 30 na lang din po ako. Yep. Thank you sa serbisyo and sayang. Kami kaya po, sa totoo lang, kami mga HRH, ang backbone ni ang barangay, ang kapitan, ang Kagawad on Health. Pero kung kulang po kaya kami sa suporta, halin sa mga opisyalis ng barangay, naluluya man po kami magpag-ibong aktibidades. Tainot na inot, sa inyo po po ang financial budget. Di, iyon man yung pakiulay po. Kung halimbawa ako, sige, mapa-activity ko, kung kaya ko i-provide. Kaya lang, makahirap man po sa masangkit sa kuya na nag-expect na din sila na, ay, dapat araw man kayo may activities sila. Kaya kami po, nag-aaral nyo kayo as long as possible. Tapos na budget ko, kukuha nyo naman sa barangay. Mas magayon kaya po, may suporta hali sa inyo. Tanganin kami man po, talagang, ihigutan naman. Yes po. Ito baga, malaw kami ho. Nakaka-ano mo tipo. Malaw kami sa sarong session. May kaming programa. Tapos yung support nila, nakaka-overwhelm. Pero kung nagluwas kami, gano'n negative, parang the next section, ay, malaw pa ba ako? Aram nindo yan. Aram nindo nga lumaan, di ba? O, aram nindo yan. Ay, sorry. Aram nindo yan. Ma'am. Oh, di ba? Aram mo yan sa nutrition. Yeah. Kung mahiling ka po si sa BNS na po, less program talaga po kita. Hopefully, next year, ma'am, Ma'am Susan, may mga na kita, may mga projects na kita, may mga activities na po kita. Iman lang po yan. So, ini po, ibabalik ko na po sa inyo. Dahil po pagtaguon, dahil lang iwalat mo sa insain, ini po pinaragalan nindo, asikasuhon na makompleto. Danganing anytime na mag-chat sa Indo, may masisipag po pa mo. Po. Tapos, remember nindo, ang sabi ko kayo sa Indo, kamo ang nakakabistado persona nindo. Yes. Iyon, di ba? Ako kaya, di ko yung kaya. Sa perangbulan, di ko yung kaya bilis taluhan kung si isa ang niyaon dyan. Pero kamo ang nakakaalam, kamo ang nakakabistado. Kung maurok kamo sa trabaho nindo, maski anong hapon sa Indo, masisipag po. Dawa, patorong ma. Yes. True. Man, gano'n. Ang tanong lang kaya. Mabudong talaga ako, ano po ang edad kayo ni birthday po kayo? Ura-ura, magkakasing pagkabusa kayo. Ayun po, na-check ka lang po. Pag nabasa, check lang po. Ayun po. Oh, nag-book nito, pastas. Ayun talaga. Ayun. Tapos seryoso talaga yan. Tapos, what else? Any concern pa? Kada ko lang sasabihin, tapos sabi ko, ayun na, garumaan na. Kung kami mo sasabihin, kasi pag Ayun na, na-i-brought up ko na to kay ano. sila dapat i-purchase. Ayun. Ay po, itong sabi mo, may mag-immunize ko, kasi ang bulong na kanya. Ay, kay Ni. Sige. O sige, araw na lang kay Ni. Ambisyosa ako. Araw kay Ni. Kasi po, since ang beberon na ako ng banwaan, ay daw barangay. Kung manotice po nindo, nakapirang beses na po ako, mayo na kong bulong sa RHU, nagdudumang po ako sa Pamukid. Diba? Nanotice nindo yan. Kasi kung maurok ang sarong assigned day, mahanap yung paagi para makauwang bakuna. Okay. Ugap po kayo sa Pamukid kasi ugap po sinda naman ref. Yes. Meron po sinda wherein nakakastop po sinda dumaning medicine, bakuna.
Kung mahihiling ta po kaya ang pamukit ako lang barangay talaga po talaga. Although, pwede naman yun kahit wala. Kasi hindi naman yun actually priority. Diskarte na lang kasi yun. Pero much better po kasi na pag nagbabakuna, may stock talaga vitality. Pero, again po, nahihiling ko, mas priority ta medicine. Ayun. Pero much better kung kaya ito magibuhang paawin, mas magayon. Kaya ito pag pong mayo sa RHU, at least ubakunaiti. Day, gabos na mga akin, pwede ito mabakunahan kasi accessible. Kaya pa, ayun man lang po yan ang concern ko. Nahiling ko concern. Kasi napula man. Kaya lang, pagtulog pa baga ang beberon. Kaya sabi ko nga, kung hindi man maano, okay lang. Ang importante po medicine. Tapos ano pa po? Any concern pa? Ano ba? President, sige na. Lola eh! Ano pa Lola eh? Ang ano ma'am, ang ano ko, basta yung obligasyon, kung kaibuhan digdi sa barangay, maski ano pa yung ginigibo, magdigdi sa barangay kung pinapagod. Ayun. Oh, yun po. Ano yan? Saro din po yan. Pag ano meeting talaga, meeting, muna ano po, much better, kumpleto po gabos na yung gabos na ba po itong i-relay na lang. Tapos yung activity, yung presence po, ang kada saro dito, importante po yan. Po. Tapos sa papalan po, ang concern ko din po is kung may activity kaya po, camp and what, sana i-allow nindo minsan may days na magsasara kami center, health center. Kasi saro din niya naging struggle may during SEA na kadiiton kami, kaya po may maglibot, dapat may mawalan. Eh kung ako lang, di ko kayang sulong malibot. Kumbaga, what I mean is, halimbawa, kung kaya po kami talaga, mahagad simple ka information sa inyo. Kung pwede hindi maisara ang health center, di mo po yan, masaraman lang po yan, ito importante. Pero, di mo po yan masarap, hindi ito importante. Yun po yan si Sarong na-observe ko na hopefully na if there's a need talaga for me to go out, for us, na kaipuhan may maglibot, malibot po kami. Sabi mo nga, kaya ang trabaho tabako lang sa health center. Yan po gusto ko tanong maintindihan na ang trabaho may bako lang nakadyan sa health center. Ang trabaho may sa luwas. Lalo na po kung may aktibidades, lalo na kung may kaipuhan kami sa luwas po. Ayun po. Araman po nindo yan si paglalakaw ta, si gutom. Ayun po. Tapos ano pala? Sige, any question? Ay, dalawa sa ko yan, sa sigundan ko naman sa sinabi ni Presidente na yan, kung sabi na pag may libo, pag magpaapod niya ang help ko na may meeting, araw pa yan, or talagang kahit po ang kabos na yan, na BHW na magkakaiwang tirikon dyan. Dahil kita kaya nagsumpa kay kita bilang sarong volunteer sa barangay, dapat gibuhon ta. Kapag nga nagsabi kaya na araw niya kaning aldaw, araw niya kaning oras, kung ikot itang trabaho nga sa araw, ipos kung na mo na to. Dahil kaya ang mali ko na kaya wag kitang meeting, di ba kung magay na halo yun, kung sa kuya, madali man lang. Kung saan mo na si trabaho ka, tangarin, ang gabos na opinion kan lambang sa BHW, maaraman mag-ano. Naglalaba ka, araw mo na kayo ang yan. Kung nalimpa nagluluto ka sa pamilya mo, araw mo man baga na may pamilya ka. Kung nalimpa araw mo man ang meeting, ay magluto kang ama, makaluto ka sa pamilya mo. Iyo po. Kaya mo niyan, yung ano sabi ni Presidente na, kuya, Presidente nito, na pag may meeting, saan ka mo na si trabaho ka? Narik, maka-attender kita. Narik, maaraman ka lang bang sa kung ano talaga ang piling pag-ulaya. Kaya dyan po kita nagagawa. Kung siyempre, ang sarok kaya, or si Joan po yan, pero minaman lang yan, tumayo araw kaya. Siyempre, si mga iribanan po ba kami, nagkakakuran po yan pa. Yes po. Okay na po yan. Kaya, kung yan, pakiulay ko sa endo, kita, sinumpaan tan eh. Kung ikaw kitang paapot,
na meeting kung ano na okasyon. Dapat, kuya nung tagi po. Kung nalikuan naman tayo ka makaka, kuya, mag-ipo kang formal na surat, nagpaaram ka, tanarin, aram ka ng grupo na. Dahil ka maabot. Ano po? Yes po. Sabi nga ni po kaya, ang success ka sa ano, sa tuya man. Iyo, kooperasyon lang po. Operasyon lang talaga. Yung ano pa po, hindi naman po, kasugma niya ako nag-hindi. Hindi mo. Ang information ko sala. Ano ba? Ang ano ko, kasugma si immunize. So, siya niyan. Iyo ang kahabuang ko puta na dahil magdidindi sa ano, barangay ta. Ang mga nangyayari, dahil ko aram. Ano may gano'n? May group chat po Yes, si ma'am. yung kaya lang minsan, aram naman ang lola niyo. May nakauloy yun. Kaya ang karahaya ka nag-iidi na ano yan, maray. Aram ang gabos na nangyayari. Ang kaya po kanina ba po ang mga BHW may isa din GC? Yes po. Naka-add na po ba yung ano? Yes po. Kayo lang? Lahat na sila ma'am. Kami ma'am, okay na ma'am. Itong Mayo kami. Mayo ma'am. Mayo. Yun na po yan. Okay, araw na lang kayo suggestion ko. Aside yun, kasali kami. Kasali yung ano, mag-create ka mong sarong GC. Na kamo lang. BHW. Pero ikaw mo chismisan dumanan, di ka mong baba. Ito, to keep on reminding everyone na like Lola A is to understand naman yung situation ni Lola A. Iyon po, na itong, nag-chat ako sa GC ta, i-remind na lang yung Piratay. For confirmation. Iyon po. Tanganing araw yan, Tanganing nakikita magkauwang misinformation. Iyon po. Yes, iyon lang. Ibasa ko pati baka feeling ko ako ang sala. Sabi ko, bakit matama? Arog sugma may nakauyo. Yung decision, yung ko pinasa. Uy, friend, talaga po. Bago na akong matasala, wala sin bag. Iyo po, iyo yan, sarap pa. Sorry, mala. Yes. Any concern sa mga pag-iriba? Kasi magayon mong giraray po bagan maghali ako, hindi, tranquilo ka mo. Tranquilo man kami, ma'am. Any concern sa kuya, sorry, pasensya na, sa mga kasunod na. Itong tipo, kap and mga kagawad, itong tipo, mag-chat lang ako, purulok-pulok na yan. Kasi po minsan, ayan, minsan naiingat pa po ako. Yan. Kami naman ang yun. Naingat po. Di ba nagsabi ako? Malay. Nagkuamo na akong bakuna sa pamuhi. Diba? Hindi mo baga ako, naaway mo ba? Yes, ma'am. Pero mas napapahiya po na ako na ano po open. Yes. Yes, ma'am. For them. Yes. Tapos that day na nainot ka, bago ako si Judy. Ayun po, mas ako po na maingat kita. Araw na yun, di ba? Yan! Bang! Yes! Time man po. Ito masupog man po kung magkairinot pa sa tuyang mga kogo. Nainot na talaga ma'am si mga nanay sa bago. Tiyaw na lang kayo ni Tito, tao ko ng susi kagagawa ng help. Wala sa ismang kaya man to, ma'am. Nag-arabo. Arama yun lang kayo. Ma'am, ano ka bukas tayo? Ang gusto man ka, gusto man ka mainot sa lista. Basta ano, asay po. Tapos ano, cleanliness po kang health center. Ay, kami ma'am. Iway. Siguro may map naman po. Pag iwalat Yes, nagmamap-map po kami. Ito lang eh. Ako na ang map dyan. Mapagalo na. Gigil ako na waran map. Char! May mga tubig ma'am. Ha? Tubig. May iguana. Ang problema Ah, ko. puno. Much better po na observe ko ni may dakulang Stakan ma'am. yes po. Stakan. Kumain ng tubig sa ano ko pa is talaga kayo makakain. Observe ko na po. Sabi ko na po. Hopefully po, ito talaga may strength. May gripo man ma'am sa harap ma'am. Para sa Mabanggan pa kita dyan. Iniisip mo, sisunod na duty sa mo.
Kami nga rin Nagtsara kami sa rando. para mas magandang paghiling na yan. Kaso ba walang nagamit? Ano man ka mo? Yes po, tapos during BHP po, kaya ano po kayo na-install ng BHP? Lahat pong programs, lahat pong concerns na ipapaabot niyo po during BHP meeting. Halimbawa po may kaipuhan kaming dibuhon, kaipuhan i-updates, any concerns, dyan po sa BHP meeting. Lalakad. Ayun, magandang araw ganito na Yes rin. po. Halimbawa, sa sarong tao may concern ka naman, pag-abot din din, sabi Yes mo. po. Tapos sa sarong tao naman kung iyong ipapaabot. Yes, Okay ma'am. naman po yan. Yes po. Ayun. Much better po. Appreciated niyo po kung kada meeting ni monthly ang mga kagawad and then not necessarily all the kagawads. Po, at least po yung may representative po with the camp. Kasi po at least hindi, kumbaga, aram nila any concern sa health related po na concerns. Siguro nung kung ganyan, kung talagang importante ang barangay official pag-abot sa siring kanini mga paabot na sensitive po. Siguro, pwede man na ang gabos na kagawan, imbitaran sa araw ganit. Pero kung mga siring lang po kaning katigit na ko yan, yung puan mo yan, Kagawad ang kumidom na kayo. mostly po kaya, halimbawa during BHB, nagkakaugwaman po ako ng information dissemination, araw ko itong sa bloodletting, na ano ko na po sinda, kung may bagong updates po ang location, yun po yan, tinatakan niyo po yan during BHB meeting. Ikukulang mo yan, kuya. By January, may blood giving ang paabot. Yes, Blood meeting. January 17, schedule kang kuya. Schedule kang barangay pero ano to, hindi gigibutan. yes po, sa kaya lang. Kaya Much ito, better. hahandaan ta. Mahanap na kitang madonar, tangarin ko yan. Nakul ang mag-pin sa tuya, mag-donation sa pag-abot sa dugo. Yes po. Ayun po. January 17 to. Tapos, una na. Dapat bago ma-January 17, naka-ano na sa RHU. Si Ma'am Cecil ang nag-aal itong mga ano para sa parang giveaway sa mga... Ay, ano po, hindi po. Ano din po yan, barangay na po yan. Kasi, during blood, mobile blood donation po talaga, voluntarily po yan. That means po talaga, ang barangay na kung upang maitataong, pwede siya magtaong. Pero, dapat po i-ano ta sa mga donors ta na voluntary po yan. Day talaga kita, day kasi hindi pwedeng maano na dapat ubang araw ka din dapat. Kaya kaya, ma'am? Ang problema kaya, ma'am, pinasanay. Kaya naghahanap po Kasi kasi yung Kung na-ignore. hindi tatawa no? Mga bagas-bagas, grocery. Ako sabi sa Indo, may po kita mga po ahali sa RHU recording kasi ang nangyayari po baga pag nag-mobile donation sa barangay ang nagpo-provide po kung kang itataulis the barangay. Budgeted po ata yung kang barangay. Yun po siguro. Oo. Kaya much better po, makaano po kita. Kasi minsan may award naman po yung pagdakul ang recognition for the barangay, syempre na kung dakul kitang donate mo po ang donor. Yun po. Gigibong po yun sa January 17. Siguro po by before that, malaumang po sa session nito si Ma'am Vincent. Yun po. Pag-araw po kayo po siya ninalaumi po sa session to constantly remind them na araw siya na may activity kita po. Tapos ano to po? Any concern pa? Tapos, Ano pa? ano, pag yan, ano, may general assistant, natubong na lang ang sarap-sarap sa system. Mas iba po ako. Nasabi sa council na ano kaya may ano yan. Tapos, nagibo ang council na si magagastos ka itong mga magaluman. Tigit, ano yan sa budget. Ayun po. Reinforce. Po, Reinforce na lang. So, yan kaya, ang budget halos, tigla lang kami pangani.
may kapag nga isip ako si Resorera na kaya ko na ang pinili ni Bati. Dapat niyan kayo makulog sa bangko. Sabi ni sa akin na lang. Kaya pag naka-alos ko kuya na, yung dikit-dikit binapigo ko yan ang kuya kan barangay, halos ang mapilis. Okay na, mabala kami sa bangko. Pag nakabala kami sa bangko, by January, makapasar na ang budgeta, at least, mga katapusan siguro or February, sigurado naman ang mga katol. Kaya po niyan, tiwas-tiwas mo na kita na may Normal yan. Tapos kapatid barangay, aruman kaya, daw sa na barangay, sa ngunyan, may punan sila nakakakuha. Para magkabakal kaming rep ka. People, magkabakal kaming rep. Iyo, kaya, Rep Mimon. rep mo ninyo. Tipo niya daw honorarium niya. Akong ang honorarium mo daw ako. Dahil ko super ako December next year. Pilihan, panggang premium pa. Dahil, ngunyan ako yan, baka kung ining taon na yun, baka kung may magkabot sa to yung mga supplemental araw ko yan. Mabaditan ang kuya, mabaditan ang health center na patawan ng gamong rate. Kasi naman kan bilang pagkakaya, kwenta. Kasi itong sadit sa Dawa sa nilang bulan kayo sa Dawa sa nilang. Iyo, basta nagabot na ang budget na probana. Kumpara sa bakuna. Ako mismo ang masabi sa council. Ako sa mga Yes, ma'am. Bako sa mga kan. Chocolate. Affordable ang bagang. Yun, kasagit lang. Yung kasi po yan sa advantage na nahiling ko. Sabi ko nakapirang ano naman ako pa moral sa ano ko. Sige na, tawanan na nga ako yan sa kuya kaysa dakol bagang ako iti. Diba? Dakol talagang ako iti. Tapos ang problema kaya po, pag nalipasan sila, yun na yan fully immunized. Ang hinahabol mo yan, ang tinatarget mo ito kaya itong nasa edad, makumpleto yung bakuna nila. Nagkataon po, kaya sa schedule, nagkataon, labos na barangay, nagbarakuna na, ang bebero na lang ang dai. Kasi binabase man po yan sa aldaw. Halimbawa, last week, nagbarakunahan na sinda. Pag abot sa kuya, pangatulo akong nakulang barangay, na akong sa bakulang PCB. Kaya nagduman pa po ako sa pamukid para maghagad ng PCB. Maringalit po tao ba sinda? Yun po yan ang isa sa mga advantage ka po ang sabihin. Ang health science. Pag mga araw kayo na bakunang iyan, saan nakakakuha kita kaya na ko yan? Halimbawa, ibig sa parang may mga puntis kita kaya. Dahil pwede na maghagad kaya na. National po yan. Talagang national na po yan. Sila po ang nagpo-provide kaya sa kuya. Di po kita kayo pwede mag-purchase. Ano na provided na po nila yan. Ang sa tulaan talaga po, itong mga medicine na. Iyon lang po ito ngayon. Kaya dapat talaga may rip na, alam mo, pag nagtabot sa talit na kaya kita. May nakasakay ito. May nakasakay tulos. Ayan. Kung manyo, malilipasan na talaga naman po. Mahirap man pati kang aki na nag-igdi na. Tapos, Mayo. Mahalad na naman sila utrubulan. Kuno aring sila babakunahan. Iyo po, kumbaga nakakalampas mo po sila. Pero kung nakaintak na dyan ang mga Yes, kung vaccine. nakaintak mo. Today na kinumadala. Today na ako. Ay, day na ako pa. Maharbot na lang yung mga Madala. Hindi na mga dalagan sa ibang barangay para ma-ignoran itong kulang na Yes. vaccine. Tapos ano pa po? Ano pa sa inyo pa? Sa inyo. Uy, ano na? Siyo, ismo bakuhan mga mami. Ha? Di magsukog. Kami pa ba? Sabay kami pa ba? Kaya ma'am? Kami pa ba? Sabay kami pa ba? Para sa puso. Pag dahil may araw, nahatot po ka na lang. Ayan po, i-update na po. Tapos pagkatapos po nito, itaon na lang po nito. Okay. Kasi po ini po kaya i-endorse ko pa ni may poponban man po dyan. Photocopy na lang din mag-loose. May pwede man kita ulit dyan makikipotocopy. Kung may poponban. Ano ko na ani ma'am si andito lang ako na ano ko rin sa iyo ipa-upload ko na. Okay. May folder pa ako duman. Pero ma'am, nai-encode mo na po yun.
Included na po ni, kaya lang na ilang updated. Kasi nahuri po kaya si Pagpas nindo kayo ni Comprema sa naipas ko sa national. Kaya much better po mai-update nindo dinari para si mga bagong pangaki. Mailaba po. Sarap pa po. Ang mga badusta, mga mami. Ha? Mami, dapat po aram nindo kung sinisay ang badus sa sonang kapag nindo. Dapat monitor nindo yan. The big no-no po. Sabi ko nga ni Keto, dapat marites kita. Pero marites kita sa mga badus lang, ha? Sa personal na ba? Kasi ano, pag-aram ta ko sa badus na, monitor ta po yan. Ayo, one times, machat ako, Mami, si Badusta, paki-monitor, paki-BP, di ba? Ma'am, alam yan ni Ma'am. Ano, pero kaya na, Ma'am, dali nga, si Badusta, baka, biglang nung kaya po magkaakis sila sa karo. Eh po, to the extent na maski pabalik-balikon ko ang ambulansya, hindi o. Maigaranaw talaga. Yes. Pag kasi nangyari naman nung si ano. Iyo, halos ako na lang makiwalay Diyos ko. Parang mabitbit ko lang siya sa hospital. Pero iba. Iyo, yan ang pinakaano talaga yung mga bados din. Tapos, ang zero months. So, ayan. OPT, suggest ko po by January, maglibot na po for OPT. Bakit? Kasi beginning of the year. Tapos po, bakit? Required po yan din kay BMS. Para pag may nakuha po kitang Sam and Ma'am, yung low birth weight, ma-monitor ka na po sinda for the rest of the year. Yan po. Monitoring na po yan. Halimbawa, for OPT, na-identify na po na may mga low birth weight kita, may Sam and Ma'am kita na kay kwantong i-monitor, at least mabibisita po. Yan po. Mabibisita ta, tapos mamomonitor ta monthly na, Mami, mag-ibdi ka po sa sa health center para ma-monitor ta. Yan po, OPT by January. Much better. Work. Yan po. Work. Yes, work. OPT, bloodletting, CR. Ay, yun na yun. Ano pa? Ma'am, any concern sa nutrition? Wala na. Picture. Yung activity saya. And resolution. Ayun, yaw sa kuya. Picture of activities yaw sa kuya. Inirin ko na. Tapos, regarding sa mga resolution, yung si Cap and Kagawad on Health and Other Kagawads, na ma-assist po sa ila yung mga regarding sa resolution. Sa nutrition po yan. Program po yan. Pa-health na lang din po. Yun po yun ang medyo naghahababa kaya kita sa nutrition during the evaluation Melpi kaya po sa pag may Melpi ang evaluate mo pa yan yung BNS yung program at the same time yung barangay. Naglalak po ata kamo sa resolution mostly resolution, and hopefully may activities na kita para mai-submit ta or maipahiling ta na ang BNS or ang nutrition PDS magayon ang services. Kaya pa. Tapos ano pa po? Wala na? Zone 1, any concerns? Wala? NTP, yung mga patient natin, wala? Okay man yung mga NTP patients sa National Tuberculosis Program. Yan din mga mami, i-monitor tapos nag-iinom yung mga NTP meds. Yun po, kasi minsan, dahil naninda na nagpupaig din bulong. Yun. Pangit kasi po kung kada program magbabagsak kita doon. Yun kaya tapos po yan monitor. Yun kaya, sabi ko nga ni, ang trabaho pang BHW, kung suba-suba. Yan po. Pakulan yan po, hindi kita sa health center. Kaya po, kung kayo po mag-extend po kitang oras, ma-extend po kitang oras. Ano mga po nito yan. Zone 2. Kasi zone 2. Ito. Any concern, ma'am? Okay. Tapos suggestion ko po kaya, si ma'am, yung i-assign ko sa ASRH, itong sa BYLH, point person.
Tapos pag ano ka na ng Hindu ni Ma'am Diesel, kung sisig pa pong iyaan. Assist. Ayan po. Zone 3 po. Mali. Ay, sa Joan. Ibanan mo kayo ito. Ibanan mo. Okay. Si Ma'am Joanne is the point person for PWD. Yes Yes po. Siya na, pag ano mo kaya po, pag may hinahanap kaya kung isa ang point person, usually, sinda po talaga ang pigaano nila. Dapat aram ninda yung record, aram ninda kung any concern regarding for the program. Next, zone 4 po. Same pa ang mga zone 4. Same pa ang kaibanan. Kung mami, zone 4, bangaan mo na nindo ang profiling nindo. Yan po. Tapos, any concerns sa zona, sa barangaan. Okay lang sa ko. Ma'am, daw sa ko yung gabos. Ako pa ba? Bako lang yung kain kapitan. Okay na. Pagkahan. Si mga, Ayos yung po. mga bagong aki, o makatapusan, mahagad po ako kayo sa inyo kung si isa na pang aki, nag-araki. Hindi po, mahagad po ako kayo, masyad na lang po ako sa mundo. Next, zone 5 po, mami. Si ka partner mo. O mami, kumusta po zone 5? Okay na? Nahatid na po ninda. Ayan na po. Mami, ano mo na lang, i-help mo na lang po siya. Then, i-teach mo na lang po muna. Kapartner ko yung pag-web. Kasi Nauro yan ha? Tao yung may teacher yan. may teacher. Ay, help na lang po ninyo. Today mi na siya di ko na siya maaano. Kasi ang kaano mo. Di ko na siya may overhead pa. So, zone 6. Bigtawa na. po ka mo, Bigtawa na ma'am sa kuya, ma'am. Bigtawa niya na ma'am. Yung 4-piece, ang concern ko diba sa inyong code ko, ang iba ma yung 4-piece number, hanapin po ang 4-piece number ninda, and then PhilHealth. Yan po, make sure yaon po. And then, Kasi naman kaya ano ma'am, ang failure pa naman ma'am. Purpose na kaya. Yung ma'am, sa nilo ng Yun na kaya yung mga purpose inda. Pero mag-aabutan sa kasi tiilag na lang po ni Dulugod, si 4-piece number. 4-piece na lang. Yeah, ma'am. Ako ma'am, parent leader. Yaon sa gabos na number kang mga purpose sa bibiro. Pa-help na lang yung Yes. Pa-help na lang. Opo, sige po. Next, zone 6. Okay na kita. Zone 6. Civil. Okay na po kita. Sabay pati ang problema. Sabay bye. 7. Wala ng problema ko. Tama lang nagbabados. Ngayon naman pala. Ang sa family planning, green ako. Tapos sa imo, ma'am, upa pa lang kitang igorot. May nagbabaros may mga IT, ma'am. Oo, IT talaga siya, ma'am. Yung family niya ba? Ano man siya, Lahat ma'am? or yung isang Siya lang, ma'am, Digdi. Si Man siya. Iki Inulido. igorot talaga? Yes po, ma'am. Si ano? Si Manugang po ni Manay Si Agong Lidra. IT po siya. Ako, si Agong Miss Lynn. Miss Lynn. Si Agong ni Miss Lynn. Si Rowell. Ayun talaga siya, ma'am. Kaya naunay ko siya. Dati kaya, hindi ko man siya nilalaat. Tapos sabi niya, ano ka ba ako, TIP? Bagyo taga-bagyo siya, ma'am. Kaya Talagang, oo. Ano talaga yun? Yado ko to, yado ko Dahil to. ano man na siya, dahil niya talaga yung masipag Pero school kwarto niya. mo kayo na ba yan? Yado ko to, yado ko. Kaya IT talaga po siya. Siya man lang po. Oo. Seaman siguro yan? Seaman yan. Hmm. Nakaklase nga ni siya dahil priority ba ka? Pure. Okay lang kita. Sa kada sunod. DNS, ma'am. Ugok kitang 9 na, ma'am. 9 or 8 na, ma'am. Yes, dakol po. Mostly po sa hindi yaon sa Diyan pa lang sa record mo sa Malnores, pira pa mo niya. 9. Dahil pa kami sa income na Ate, magating pag yung ano? Di ba po kami kaya nalibot, paglibot pa Nako, lang nako ako po siya last November. Is mostly po yaon sa daycare. Itatao ko po ang list para ma-monitor po nito. Tapos makaano kita po ano na pwede. Evident, kinanga po talaga yung samuya. Yes po. Nan, mayo po kitang Sam. Dapat Pero alam may niya. ma'am po kita. 9 po ang 8 or 9. Kung di ko po na kapasala. Yaon na po yan sa 8. Either 8 or 9. Tapos,
Because, ano pa, at least po arang na po sa barangay na kaipuan for monitoring po. Especially for 0 to before mag 5 years old. 0 to 5. 4 months Years to old. 4 months and 59. Ay, 4 years and 59. 4 years and 11 months. Oh, ayan na yan. 0 to 59. Oh, ayan na yan, ma'am. Mami, iyan eh. Di, ano po, sarap pa yan i-observe tayo yung mga babies natin before mag 5 years old. Kasi may incidents naman po sa ibang barangay dehydration na unfortunately nagadan si Aki. Kasi nag-LDM. Nag-LDM po siya. Yes, nag-LDM po siya. Pag may nabaritaan po kitang araw kayong incidents, kasi po mostly pag araw kayo, di man ang problema dahil sa kung nagpa-check up. Yun na nga. Yes. Pag di sa ito nagpa-check up, pag nagadan po si Hilda, na dahil na i-admit sa ano, syempre, Ang bagsak sa... yes. Oo, kaya ito Assign. Kasi tano din mo yan ang monitor, tano din. Kaya iyo po yun sa mga kay puntang i-monitor ng mga baby. Iyo po. Then yung mga for immunization, at least aram ta po kung si isay po ang wakay puhan bakunahan. Pag day po na ilista pa, pa-abiso na lang po. Iyo po. Any concern pa po? What? Any concern po? Balita po mapuuna pa mo. Practice. Zumba? By next year. Okay, next year. Hopefully po mai-invite tayo yung mga member ng HPNDM during the Zumba. Okay? Yung isa yan sa ano ko, ay, gusto ko, sayang nga. Hindi ako nagkamam kayo po nagagawin po kami. Yes, ma'am. Class. Very good. Parang masyadong stress naman si Masami sa masyade. Dahil ko na yung mamapati. Anyway, yes, Dahil pa po kami nakakapag-cultivate po sa mga trawid sa gratis namin. Iyo. Baka by next year, maging ako po Nailig mo po sa inyo na operative mo po sila. very good naman. Nangikiling ni Kagawan na very cooperative kayo. Hopefully, hindi naman niyo siyang paiyan na cooperative talaga. Okay? Any Kagawa din? Any concern pa? Siguro ano lang po naligawan si Isa sa Mag-document. Video. Kana ako sa arong cellphone. Oto si. Ano po, Juan? Any concern po? Naligaw na? Naligaw na si Kagawan. Yes, Kap, ano pa? Any concern? Ayun naman ko na ko yan. Basta ang pag-iwalay ko lang sa nila. Cooperation ang pigamit. No? Tambang sa Cooperation. And then, ano pa po? Parang yun lang. Yun lang po. May party na. Sa 30 kayo Ano na yan, Senap? Okay, sa party. See you on 27 na po. Yes. Kasi 26 wala nang pasok. Wala pang pasok. 27, 28, 29, happy na ako. Bye-bye. May endorsement na ako siguro 28 or 29. I-endorse ko na po. Si Bagong, masama ko sa kuya. O day ko po sila na-endorse, January po, for sure yan. Depende sa kontrata. Tapos sa party, what time? 1 p.m. Ang 1 p.m. Filipino or American? Filipino. Yes, yes yan. Sure. Ito si regalo mo kay Chulma. Ha? Regalo mo na kita. Ha? Ayun talaga. Dede mo mo. Pero na lang, di ba? Ha? Wala mo. Hindi na ano patlak? Patlak kita? Don't to mention. Nabungog na. Patlak kita. Sigam na daw po sa Ano lang mo ba? Sigam sa pansit. Sure, kompleto. Yes, Yes na. Yes, Yes, ma'am. Kasi mga willing mag-ano po. Kagawan. Wala naman. Wala kagawan. Pwede kami naman. sa 27. Ma'am, kompleto ka Dalawa ka lang. Ha? Ha? Pwede ka mag-ibig. Iyo.
May pagilda si ma'am. Hindi rin ako ngayon. Eh, naku, makaroon na nabubungog. Di ka mo pa yan. Yun. Dahil ka na, ma'am. Dapat pagkain, nagdagan ng ganun ko sa mga. Mayong kiri-kiri sa pag-games. Sinadakot mo, ma'am. Sinahilig mo, ma'am. Iyo, si Mojito. Ayan. Yan, bakit ko Next time po itatago po ha. Yo. Sabi ko, matikisa yan. Kasi po, Honest pag biglang nag-surprise Yan. visit si Doc, Tama, ma. pagbukas ta, ay kami mo iba. Sinuka na to. Yan yung pagkakasinig pagkakasinig ko pa. ni Dahil na mahilig, di ba? Itong pinbahit ko tayo. Hindi, paglago kayagan si Bulong sa NTV, bagong patient. Ano na po si bagong patient, taaraman na po. Isay, ma'am. Isay, ma'am, anong song? Mamaya. Araman na po kung isa yung Mami, dapat aram ta kung si mga NTV patient ta. Kasi pag madudunong talaga, please let us know. Kasi para ma-ibis. Ay, si ano pala nun, nagkakaputo ko, pagkatapos niya dyan ng pag-inom, pagkaaga paano ulit siya. After 1 month. Dahil pa. Dahil pa, 1 month, tigpapa-apple man yan. Ayan po. Si ano mo ba? Si Albi. Nanay Venus. Naputputo. Hindi mo natutugtog si Hindi na nagduman. Yun po yan ang sarong concern ito sa mga driver. Igwa pa sa dali. Nakita na ko na to. Magarto nag-iinom. Sabi Kasi ba ni ano birthday ba? ka to. Na LD. Tara ko na itong Ay, ito, very good to. Yun, ano po. Okay na po, basta. Okay, ma'am. Yun, thank you. Unang lunto ka na kita. Sige, thank you po sa Indo. Thank you sa most of the months. See you on December 27. Don't forget the amount. Concern for your, update din pag may time. Tapos ikaw, pagtapos na. Zoom. Kagawad George. Kagawad George. German po gawad. Ay, tayo mo na yung i-zoom. Ay, pala sa orange. Ata na.